Yo! Good morning mga kaboka. Welcome na po sa akong channel. For today's vlog is mag-harvest tag saging. Han? Ang akong giguyod mga kaboka. Ayan mga kaboka, akong mga kauban ng harvest pabig saging. Ay nani, inani pag-harvest mga kaboka. Ayan si Uncle. New member of the harvesting group. Ayan. Parsila po. Parsila po. Morning si Kwan. Bonis si among backer. From Simaoy, Amisaoy. Ay man yung backer ng mga kaboka nga perting matsuha. Ayan. Ako ipakita sa inyo mga kaboka kung saan pag-harvest ang saging. Ayan si Bossing. Hey, morning. Ayan ang receiver na mo mga kaboka. Oh, Muna yung mong na-harvest na mga kaboka. Taas na kayo. Ayan. Ako ni siyang guyor niya. Ako ang karero diri. Ayan si Bossing ang among receiver. yes. Ayan. I'm receiver. Ayan ang among backer. Backer. Si Bayo Flow. Ayan. Kabuka yung kabuka. Oh, ayan mga kabuka. Oh, isa na lang ha. Mao ni say pag proper harvesting mga kabuka. Para dili mabunog ang saging. Butang. Walang Proper handling. walay bruising. Si pang-expert to mga kabukang saging namong harvest. Ayan, pang-expert. Ahin na doon, Col. Ahin na doon ato ang saging. Oh, packing. Sa packing. Tapos, Japan. Japan. Ayan, lalong sa Japan mga kabuka. Japan, Hong Kong, Middle East. Ayan. Mga, doon naman ni sa kuan mga kabuka. Ibang bansa. Okay. Ay mga kabuka, mao ni among na-harvest. Ayan, nasa likod, taas na kayo. Nasa 100 piraso na ni mga kabuka. Ayan. Ako na ni siyang dadun sa packing mga kabuka sa processing na mo. Packing processing para dito na i-process ang saging. Pilihan ko na siya mga kabuka na class B, class E. Anang hugaw kayo. Anay class B. Yan ako na siyang guyuron. Guyuron ako na siyang motor mga kabuka kay taas man gud siya di kaya og mano-mano. Bugat men. Oh. Mga kabuka. Ah, okay kayo? Aray. Kaya men?
ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Maraming salamat sa nakapanood nito. Thank you so much. Huwag yung kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!